Ang manggagawa ay na-transfer sa malayong lugar kaya nag-resign. Ang isang employee ay nahuling may ginagawang kalokohan pero pinag-resign lang siya ng kanyang employer. Nire-require ng employer na pumirma muna sa resignation ang mga na-layoff na manggagawa bago niya i-release ang kanilang final pay. Pamilyar ka ba sa mga pangyayaring ito? Gusto mo bang malaman kung ito ay mga constructive dismissal? Pues panoorin mo ang video na to ng buo para masagot ang mga katanungan mong yan. Good morning Pilipinas! Ako si Bacon Palacio, ang paborito mong labor attorney. Kaya mag-subscribe ka na at hit the bell notification icon kung interesado ka sa ganitong topic. Kapag imposible or unreasonable na mag-expect na magtutuloy pa ang inyong trabaho, o kaya ikaw ay na-demote or binawasan ng sahod o benepisyo ng walang basehan, o kaya ikaw ay pinag-iinitan o laging nilalait sa trabaho ng iyong boss or employer at hindi mo na kaya ang ginagawa sa'yo. Ito po ang definisyon ng constructive dismissal. Para malaman natin kung totoong biktima ang manggagawa ng constructive dismissal, dapat natin tanungin ang isang makatuwirang tao kung magre-resign nga rin ba siya kung siya ay nilagay sa pwesto ng manggagawang nagre-reklamo for constructive dismissal. Sa madaling salita, malalaman mo kung biktima ang manggagawa ng constructive dismissal kung ang intensyon ng kanyang employer ay i-dismiss siya ng patago. Sa kasong ito ay nanganak si employee kaya napilitan siyang mag-take ng 2 months vacation leave. Ngunit ni-require ng kanyang employer na mag-resign muna siya bago bayaran ang kanyang 2 months vacation leave. Nang natapos ng 2-month vacation leave ni employee, hindi na siya tinanggap ni employer sa trabaho. Ang issue sa kasong ito ay voluntary nga ba yung resignation ni employee? Sabi ng Korte Suprema, marahil ay napagtanto ni employer na hindi niya ma-layoff si employee due to disease under Article 299 ng Labor Code of the Philippines or kung pwede man ay magbabayad siya ng malaking separation pay. Alam din ni employer na kailangan ni employee ng pera dahil sa kanyang sakit. Kaya pinangakuan ni employer si employee na kapalit ng resignation letter ay makakabalik pa rin siya sa school kapag siya ay magaling na. Kaya dahil dito ay hindi voluntary ang resignation ng manggagawa. Wala to pinagkaiba sa illegal dismissal. Bago tayo magpatuloy, ni-require ka na ba dati na mag-resign? Bakit ka pinagre-resign? Ikwento mo naman sa baba. Dahil nakipagsuntukan si employee sa kapwa niyang union officers, siya ay nilagay sa 30 days preventive suspension niyang kanyang employer. Ngunit nang matapos ang 30 days preventive suspension ng manggagawa, nire-require siya ni employer na i-atras niya yung criminal case laban sa mga nakasuntukan niya bago siya papabalikin sa trabaho. Kaya nag-hain si employee ng kaso for constructive dismissal sa NLRC. Tama ba ang ginawa ng manggagawa? Tama siya. Sabi ng Korte Suprema kapag natapos na ang 30 days preventive suspension, ay dapat nang ibalik ng employer yung manggagawa sa dati niyang trabaho dahil kung lalagpas pa sa 30 days ang kanyang preventive suspension, ito ay isang uri ng constructive dismissal. Napag-alaman din ng Supreme Court na pinilit ni employer si employee na iatras ang kaso laban dun sa mga nakasuntukan niya. Kapalit ng pag-atras sa kaso ay ibabalik siya muli sa trabaho. Ayon sa Korte Suprema ay ito isang uri rin ng constructive dismissal. Sa kasong ito ay nag-implement ng reduced working hours si employer dahil nalulugi na raw ito. Ngunit napag-alaman ng Korte Suprema na sa panahong nag-i-implement si employer ng reduced working hours ay kumikita pa pala ito at kumuha pa ito ng additional 188 na bagong trainees at casual employees. Kaya dahil dito, wala raw basehan si employer na bawasan ang working hours ng mga manggagawa. Sabi ng Korte Suprema ang ginawa ng employer ay isang uri ng constructive dismissal. Side note, pwede mo ring i-apply ang doktrinang ito sa mga demotion na walang makataong basehan or yung tinatawag nilang demotion in bad faith. Sa gitna ng isang retrenchment program ay nakaaway ni employee ang kanyang boss. Simula noon ay hindi na daw sila magkasundo.
Hindi nagtagal ay nilipat si employee sa engineering office para gumawa ng ibang trabaho. Dahil sa mga pangyayari ay nag-resign si employee. Biktima ba siya ng constructive dismissal? Ayon sa Korte Suprema, marahil totoo ngang may puot at galit sa kanya si boss, pero hindi niya sinibak sa trabaho si employee kahit na nasa kalagitnaan sila ng retrenchment program. Napag-alaman din ng Korte Suprema na maliban sa 54 na manggagawang na-retrench, meron pang 100 manggagawa ang nag-resign dahil sa nakikita nilang nalulugi na ang negosyo ng company. Pero sa 100 iyon, si employee lamang ang nagkaso ng constructive dismissal. At dahil dito, voluntary daw ang resignation ng manggagawa. Okay, explain ko lang ang nangyari sa kasong to. Tandaan lang natin na ang constructive dismissal ay patagong pag-dismiss doon sa manggagawa. Intensyon ng employer na i-dismiss yung manggagawa. Sa kasong ito, kung totoo ngang gustong i-dismiss ni employer si employee, edi sana sinama siya sa mga ni-retrench at hindi na siya nilipat ng pwesto. Ito ang main reason kung bakit walang constructive dismissal sa kasong ito. Kung gusto mong suportahan ng channel na ito, please sumali ka sa Baconets at bibigyan kita ng shoutout sa dulo ng bawat videos ko. Click mo lang yung join button sa ilalim ng mga videos ko. Ngayon, kung marami ka natutunan sa kasong ito, please give it a like at i-share mo ito sa social media. Also, please click here para mapanood mo naman ang ibang videos ko. At muli, ako si Bacon Palacio. Salamat at pinanood mo ako and I'll see you in the next video. Bye-bye!